Hi, Ann. Hello po. Hi, love. Kwentuhan mo na ako. Ano bang maipaglilingkod ko kay Ann at napatawag po sa usapang LDR? Ganito po yung DJ Lala. May boyfriend po ako. Supposed to be 1 year na po kami ngayong March sana. Pero parang ako na lang po yung nagha-handle ng relasyon namin. Kasi po, parang wala na po sa kanya. Nag-start po kami March. Mhm. Nagkakilala po kami through friend kasi birthday po ng friend ko. At Mhm. in-invite po pumunta po ako dun, nakita po niya ako. Kasi that time, kaka-break ko lang din po sa boyfriend ko. So, sabi po niya, and then yung friend po namin, a friend din po ng sister ko. 'Di nakita po niya ako. Tapos, nagpakilala po siya ay pinakilala po ako sa kanya ng sister ko kasi nagtanong po siya. 'Di ayun po, yung that time, galing yun, sabi po niya sa sister ko na iwan na lang po daw siya na po maghahatid sa'min sa bahay namin. Siya Hmm. na po ang maghahatid sa'kin sa bahay namin. 'Di yung time na po yun, hinatid po niya ako sa bahay namin din. Nagkuwentuhan po kami. Hmm. So yun, okey naman po yung kuwentuhan namin hanggang sa one day, isang araw tumawag siya ulit tapos ayun po, nanligaw na po siya bigla. Okey. 'Di ako naman po, 'di siyempre ang ma-divert po yung ano ko sa past relationship ko dati ako naman sabi po niya nung nanligaw siya, kasi 38 na din po ay to 39 na din po siya, eh. Okey. 'Di kung tayo din naman bakit mo pa papatagalin, sabi po niyang gano'n. Pero bago ko po siya sinagot, lahat ng cards po niya is inano pa sa'kin, parang sinabi niya po sa'kin yung mga may anak daw po siyang 2 sa'kin naman po wala naman pong kaso sa'kin kasi as long as nagsabi po siya ng totoo. That time parang gusto ko na rin po kasi siya, Hmm. mga 1 or magto-2 weeks bago ko rin po siya sinagot. Nung naging naging okey po yung flow ng relasyon namin till 5 months, gano'n Mhm. po. To make story short, nung mga 5 months po, maging okey naman po yung relasyon naming dalawa. Bale every Saturday ng hapon sinusundo po niya ako sa work ko. Mhm. Tapos, ah, dinadala pa niya ako sa bahay niya. Minsan sa bahay ng sister ko, minsan sa bahay niya. Yung mga time po kasi nun summertime dito Hmm. sa Canada. Hmm. So, lahat po wala po kaming magandang bonding na yung kaming dalawa lang kasi lagi po kami sa bahay ng friend ng ate ko or minsan sa bahay lang po, gano'n. Pero yung time po tapos yun po, nadadala ko na rin po siya sa church 'pag Sunday, gano'n. Hmm. Pumapayag naman po siya church. Pero yung 5 months po namin wala kahit isang pictures, never po kaming never po niya akong nag-initiate na gusto po niyang makipag-picturan sa'kin. Pero although 'pag nakikita naman po ng mga friends namin, parang ang bait po niya, wala po silang masabi sa kanya kasi parang pinapakita po niya na mahal niya ako. Pero 'pag dalawa na lang po kami, parang iba po yung feelings ko Hmm. na hindi naman po niya ako parang napilitan lang po ba siya kasi kaibigan din po niya yung ate ko, eh. Hmm. 'Di ayun po, pero ako po parang inaano ko na lang po na, baka ganito talaga 'to, sabi ko po ng gano'n. 'Di nagtuloy-tuloy po yung DJ Lala na na yun po yung takbo ng relasyon namin. And then mga, October, November, parang nag-iba po siya. Hmm. Nag-birthday po siya ng November. Ah, sabi sabi po ng ate ko kasi magkaano po sila ng birthday magkasunod. 'Di naghanda po yung sister ko sa bahay namin. So, parang kahit ay siya na rin po, parang naki-join dun sa ano ng sister ko. Tapos pero parang napilitan din po siya dun kasi baka nahiya lang sa sister ko kaya yun pumayag. Hmm. Yun na po, hindi ko po alam na meron na rin po pala siyang ibang ginagawa na nung birthday po ng ate ko, parang naghanda din daw po siya sa mga ano niya, ibang friends niya. Kasi lahat po ng mga friends niya, bale wala po akong kakilala, isa lang po, isang friend. Yung tagal po namin na yun, yung 5 months, hindi po niya ako dinadala sa mga parties kasi tuwing umuuwi po siya sa amin,
laging umaalis po siya ng Saturday din. Parang hinahatid lang niya ako sa bahay niya or minsan sa bahay ng sister ko. Pero minsan po umaalis din po. Lagi din po niya sinasabi may party siyang pupuntahan. Di ako naman po kasi parang nagsasabi naman po siya ng totoo. Di pinapayagan ko po. Pero sila ate ko po nakakapansin na po na bakit gayon? Once a week na nga lang kayo nagkikita. Iniiwanan ka pa niya. Sabi ko ng ate ko, nagsasabi naman siya ng totoo, ay ng pinupuntahan, video call din niya kung saan siya pumupunta. Sabi ko po ng ganun. Pero nagsisinungaling na po ako sa ate ko na video call niya kahit hindi naman po. Kasi nga po mahal ko siya. Di tatakpan ko po yung mga ginagawa niyang ganun. Tapos dumating po after po ng birthday niya, di pinalampas ko po yun. Nagsasabi po siya sa akin na, sige, iti-treat kita, sabi po niya. Pero wala pong treat na nangyayari. Hindi po niya ako inaano. Parang never pa po niya akong parang trinit na parang as a date bilang isang girlfriend. Although kumakain naman po kami sa labas, pero hindi ko naman pong inaano na parang date yun. Kasi pag minsan gutom lang siya, daan muna tayo sa ganito, ganun po niya. Pero Ano bang date hinahanap mo? Asan yung formal date na may candlelight dinner, gano'n? Hindi naman po, yung as in parang yung one time na yung mag-aaya naman po sana siya na, sige, magbihis ka na maayos kasi mag-date tayo ng ganito. Wala po siyang ganun. Parang pag kumakain po kami sa labas, pag uuwi po kami, daan muna tayo sa ganito. Parang yung karinderya lang po dito na ano. Okay. Pero ikaw mismo nagyayaya ka? I mean, minsan ba gino-joke mo siya na, uy, date mo naman ako dito, kaya uy, date tayo. Kain tayo sa labas. Gusto ko sa restaurant na to. Anong sabi niya? Ako, sige, ganun. Sige, next time, ganun po siya. Pero pagdating na naman po nung time na yun, parang binabaliwala na naman po niya. Saan lang kasi may pupuntahan akong birthday, gusto mong sumama? Parang ganun po siya. Pero yung pagkasama po niya, parang hindi po sincere. Parang ayain lang po niya ako. Oo, pero sumama ka na ba sa one time yaya niya na gusto mo sumama? Sumama ka na ba sa ganun? Hindi po, kasi kasi parang, sige, pag sabi po niya ng ganun, sige, sabi ko naman po, hindi na lang pala, maiwan ka na lang dito kasi babalik din naman ako ng maaga. Sabi po niya ng ganun. O di ako naman po, mapapayag, sige lang po ako ng sige. Kasi yung pagsasama po namin na yun, sobrang bait ko po sa kanya. Wala pong away na na hindi ko po siya sinisita hindi ko po talaga siya sinisita. Hinahayaan ko lang po. Dumating na po tong first week ng December. Parang pumunta po ako one time sa bahay niya. Tapos nagwawalis po ako. May nawalis po ako mga buhok ng na blondie na buhok. Bakit? Sabi ko, that time po, wala po siya kasi nagpa-part-time po siya after ng work po niya sa regular job niya. Nagpa-part-time pa po siya ng hours. Iniiwan po niya ako sa apartment niya. Ugali ko po kasi pag nandun po ako, nag-laundry po ako, nilulutuan ko po siya ng pagkain, nag-grocery po ako sa kanya. Tapos, nililinis ko po yung buong loob ng bahay kasi po, syempre pagdating ko po doon ang kalat, ayaw ko po ng makalat. Parang nagwalis po ako, minawalis po akong buhok na blondie. Tapos nung dumating po siya, inipon ko po yun. Ano tong buhok na to? Sabi ko ng ganun. Nagsinungaling po siya, wala yan, wala yung buhok, matagal na yung buhok na yan, ganun po niya. Siguro yan pa yung buhok ng nang pumunta rito noon na nag-ayos dyan sa dyan sa may labas. Sabi po niya, imposible, sa kwarto ko siya nawalis. Sabi ko ng ganun. Wag mo nang intindihan yan, di galit na po siya. Di wala kang tiwala sa akin, di ba isa lang naman ang hinihiling ko sa'yo, yung tiwala. Di napaniwala na naman po ako kasi mahal ko nga po siya, ayaw ko po siya mawala. Di ganun po, pero kinutuban na po talaga ako na may ginagawa po siyang iba. Kasi one time po, yun na po yung naalala ko na nag-out po pala siya ng maaga at sinabi niya meron po siyang sinundong friend ng ate niya galing US. Tapos po ay po na na sinundo niya galing pong US na pupunta po dito sa Toronto para makipag-birthday. Di naniwala naman po ako. Tapos, one time na video call ko po, pag weekdays po,
na tumatawag siya sa akin. Nag-video call po kami. Tapos biglang ayaw po niyang i-video call at biglang sabi niya, huwag na tayong mag-usap kasi naantok na ako. Masakit ang kamay ko. Ganun po siya. Tapos, bakit ganyan yung boses mo? Sabi ko po ng ganun sa kanya. Bakit iba yung boses mo ngayon sa dati nating regular nating pag-uusap? Sige. Fast forward tayo, no? I don't need to know all the details. In fairness to you, I'll give it to you. Grabe yung detalyado ng kwento mo. But then again, doon lang tayo sa important details. So, nahuli mo ba siya in action? Nahuli mo ba siya sa chat? Nahuli mo ba? Paano mo siya nahuling merong iba? Kasi mukhang doon naman yan. Opo, never ko po siyang nahuli sa chat kasi po, pagkasama ko po siya, in-off po. Paano mo siya nahuli? One time, ito na po, January, first week po ng January, pumunta po siya sa bahay, sinundo na naman po niya ako. Doon po kami sa bahay natulog, nag-stay kila ate ko. Tapos may babae pong nag-inuman po sila ng asawa ng ate ko. Tapos mga bandang 2 o'clock po ng gabi, di natulog po kami. Tapos may babae pong tumawag sa phone niya. Kasi naka-silent po yung phone niya eh. May babae po, may tumawag pong number. Nakita ko po yung number. Kinutuban na naman po ako. Kinuha ko po yung phone niya. Hindi ko po maano kasi nakalock po. Tapos ginanon ko po siya. Parang nagpakita po yung numbers. Buti na lang po yung number na tumawag. Parang denial ko po sa phone ko. Tapos nung denial ko po yung number, tinawagan ko po, babae po ngayon sumagot. Tapos sabi niya, tapos itong phone ko din po, nagtaka daw din po yung babae kasi babae rin po daw yung tumawag sa akin. Nakita yung pangalan ko. Tapos sino ka? Sabi ko po ng ganyan. Girlfriend niya. Ganun na po nung babae. Tapos sino ka? Tapos ako naman po, nagpanggap na sabi ko po pinsan niya. Tapos nandyan ba si JM? Sabi po niyang ganun. Nandito siya. Saglit lang, tawagin ko. Sabi ko ng ganun po. Tapos nung tinawag ko po siya, ayan, girlfriend mo daw. Sabi ko po ng ganun. Di nagising po siya. Parang naalimpungatan po siya. Tapos by the way, sabi ko dun sa babae, girlfriend din pala niya ako. Sabi ko po ng ganun. Di FaceTime ko po. Ayun na po, nahuli po na. Yung babae, that time po pala, nandun din po sa sa apartment niya. Iniwan po niya doon. So, ganun po pala yung ginagawa niya sa amin. Parang Friday ng night, yung babae sa apartment niya. Pag Saturday, ako naman. Tapos pag hatid po niya ako ng Sunday ng hapon dito sa work ko, kukunin niya ulit yung babae dun sa bahay. Alam ba nung babae, aware ba siya na dalawa kayo sa buhay niya? Baka naman hindi naman alam nung babae na dalawa kayo sa buhay nung boyfriend mo. Nung nahuli po namin, hindi rin po pala siya aware kasi sabi din niya, wala daw po siyang girlfriend. Sinabi din daw po niya dun sa girlfriend. Pero yung babae pa po lang yun, mag-best friend na po pala sila since 2015. So, parang niligawan po niya ng, parang sabi ng babae. So, ang ending, ate, nakipaghiwalay ka ba kay kuya? Kasi si kuya ay merong iba? Nung una po, nagalit po ako sa kanya pero hindi ko po magawang makipaghiwalay. Hindi, hinayaan ko pong gano'n. Hinayaan ko pong ganun, na ganun ang ginagawa niya sa amin. Tapos hinayaan mo din. Kumbaga, dalawa na kayo. Pumayag ka na dalawa kayo. Cute naman pala. Tapos? Opo. Tapos kasi sa sobrang pagmamahal ko na po sa kanya. Hindi yan totoo. Hindi yan totoo. Yung sobrang pagmamahal na yan. Hindi. Pagmahal mo yung isang tao, tatanggapin mo yung mali. Hindi kukonsintihin yung mali. Anyway, highway, moving on. Sige. Diretso tapos pa. hanggang ngayon po, sila pa rin po pala ng babae. Tapos, pumayag ka, di ba? Tinanong kita, pumayag ka ba na dalawa kayo? Sabi mo, payag ka. Ayan na, dalawa kayo. Kasi pinaniwala po niya ako na hindi na. Hiniwalayan ko na siya kasi hindi rin naman papayag yun na na dalawa kami sa buhay mo. So, hinawalayan ko na siya, sabi po niya sa akin. Di ako naman po napaniwala na hinawalan niya na po niya yung babae. Yun pala, naging sila, tapos sinuyo na naman po pala niya ulit yung babae. Kasi ang akala din daw po ng babae, ako na po yung hinawalayan niya. Siguro naman this time around, nakipaghiwalay na kayong dalawa, di ba? Kasi napakakapal na ng mukha ng jowa mo. Naghiwalay na ba kayong tatlo? Hindi pa po. Wow, amazing!
Apo, ang problema po, parang ganun po, na patuloy pa rin po niya dinadala yung babae dun sa kanya. Tapos ako din po, minsan dinadala niya. Yung parang Saturday, kunyari yung Ay, ginawa ba't nga naman kasi kayo po, pumapayag at ba't kayo bumabalik? Alam nyo namang hindi kaya mapirmis ni kuya sa iisa. Alam nyo naman yung number ng isa't isa. Ba't di kayo mag-usap dalawa? Na te, ano, Ayun kayo po. pa ba? Yung- Ay, oo, kami yung pati. Kayo pa din? Ay, kayo pa din pala. O sige, wag na ulit. Yung babae po, na ano ko po, kasi pag pumupunta po ako doon, nakakahuli po ako ng underwear doon sa sa may bed ng guy po. Tapos dinideny po niya na matagal na daw Diyos po. ko, Lord, ano namang ine-expect nyo? Inuknukan ng kasinungalingan niyang hayop niyong jowa. Ano naman ine-expect nyo? Aamin yan? Siyempre, hindi yan aamin. Sabi mo nga sa akin, te, paano to magtatapos? Kayo pa rin ba? Opo, hanggang nung Wow. Sunday po. Nung Sunday po na naanuhan ko na naman po siya na may underwear na naman po dun sa may hamper. Tapos in-screenshot ko po dun sa babae. Tapos sabi ko, "Sa'yo to?" Sabi ko na ganyan. "Bakit nandiyan ka pa?" Sabi nung, "Bakit nandiyan ka sa bahay ng ni JM?" Sabi niya, "Kayo pa ba?" Sabi niya sa akin kasi wala na kayo, ikaw na lang daw yung humahabol sa kanya. Sabi niya, ikaw daw yung pumupunta dyan, nag-Uber. Sabi po niya sa akin, kami pa rin, sinusundo niya. Although hindi po totoo na sinundo niya ako that time. Pinag-Uber niya po ang pumunta sa kanya. Tapos kasi po parang feeling ko, mas mahal niya po yung babae. Parang ayaw po niya. Te, either way, kahit sinong mas mahal, pareho kayong tanga. Bakit yung hinahayaan niyang lalaki niyang ginaganyan kayo? Gaano ba kapogi yan? Gaano ba kagaling sa kama yan si kuya? Gaano ba ka tamis yung dila niyan? Hinahayaan yung pinapaulit-ulit para naman kayong bobo dalawa? Ilang beses na? Hindi lang isa? Hindi lang dalawa? Hindi lang tatlo? Hindi pa rin kayo natuto? Tapos pareho pa kayo nag-aagawan? Sabik na sabik dyan sa lalaking yan? Kung sa akin nangyari yan ng more than once, baka pinagtulakan ko na yan eh. Good ko yan sa inidoro eh. Ikaw, linisin mo to inidoro mo, kapal na mukha mo. Maglilinis ako dito sa bahay mo, tapos magdadala ka ng iba. Makakita pa ako ng underwear dito sa hamper. Eh kung sunugin ko kaya yung buong hamper mo. Opo, hindi lang po. Grocery, mga pera, ganun po. Oo nga, ate, ibig sabihin, te, yung jowa nyo, manloloko na, makapal na yung mukha, feeling pa. So, ate, kung hihingi ka sa akin ng advice ko, anong gagawin mo dito, te, isa lang sasabihin ko, hiwalayan yung utang na loob. Hindi lang yan yung kaisa-isang lalaki sa mundo. Hayaan nyo siyang manigas, matigang. Bakit kayo nagtitiis sa ganyan? Kaya nga po. Yan yung mga tipo ng lalaki na pinupunas na lang dapat sa pader. Hindi na dapat pinanganak. Diyos ko, Lord. Yun na nga po eh. Anong yun na nga po? Okay, ngayon, kung meron kang sasabihin or kung meron kang tatanungin, tapusin na natin kasi sa totoo lang, wala namang sense yung pinag-uusapan natin eh. Napakagago ng lalaki, it's a no-brainer eh. Kung ako'y nasa sitwasyon mo, alam ko na yung gagawin ko, hiwalay na, tapos na. Wala na akong ibang sasabihin sa'yo, ate. I am not gonna even convince you to do that. Pakinggan mo lang ulit yung kwento mo, makukonvince ka na eh, na makipaghiwalay dito sa lalaking to eh. So kung meron kang tanong sa akin, ano yun? Ayun na nga po yung tanong ko po yung talagang, kasi mahal ko po siya eh. Katarantaduhan, te! Imulat mo yung mata mo! Para kang gago! Nakikita mo ba yung ginagawa sa'yo, te? Nagsusumikap ka sa ibang bansa? Nahihirapan ka, napapagod ka. After work mo, maglilinis ka pa, ipagluluto mo pa yung hayop na yun, ipaglalaba mo pa. Ultimo yung babae niya, ilalaban mo pa ba yung underwear? Paulit-ulit, te. Not just once, not just twice, not just thrice. Diba? No-brainer na to, te. No-brainer na. Pangtanga na lang. Kahit ba hindi ako makinig sa'yo na isang buong oras, sabihin mo lang yan sa akin. Isa lang sasabihin ko sa'yo, te. Hiwalay na. Wala nang ibang magandang rason, te. Pakinggan mo lang ulit yung tawag mo. You would know. Nakatangahan pang magstay sa relationship na yan. Ang tunay na pagmamahal, ate, alam niya at nare-recognize niya yung mali. Hindi kinukonsinte ang mali. Yang boyfriend mo, mahal mo nga. Ang tanong, te, mahal ka ba? Hindi na po, ang feeling ko po, hindi na po niya ako. Oo, ayun naman pala eh. Bakit hindi na lang natin itigil? Kung gusto nilang magsama, hindi magsama sila. Kung gusto pa ni ating tanggapin, yung niluwa mo na, yung sinuka mo na, hindi, ayaw mong tanggapin niya. Ba't kailangan mo manghinayang sa ganyang klaseng lalaki? Daig pa basura?
Oo nga po, ang dami na pong nagsasabi sa akin mga friend ko po, ate ko po, galit na po sa akin kasi nasabi ko na nga rin po sa ate ko yung sitwasyon na gano'n. Eh, sinasabi po sa akin na hiwalayan ko na at sinasabi ko po sa kanila na hiniwalayan ko na, pero ang totoo po, pumupunta pa rin po ako Ang doon. sinungaling mo kasi, te. Isa ka pa eh. Pretentious ka din eh, noon. Galing mo din mag-pretend eh. Te, ulitin ko sa'yo, te, kung ang gagawin mo lang, sasabihin ko sa'yo ay lalabas lang sa kabilang tenga, ibaba na lang natin yung telepono. Magsasayang lang ako sa'yo ng laway. Sabi ko nga sa'yo, wala na akong kailangan sabihin sa'yo para kumbinsihin ka eh. Nahiwalayan tarang-tadong yan eh. Nasabi mo na lahat ng dahilan para hiwalayan yan eh. Wala kang nasabing rason para magstay ka eh. Wala kang magandang trait yung lalaking yung nabanggit mo eh. Para magstay ka pa sa relationship ninyo. So, I do not know as to why hindi mo pa yan hiwalayan. As to why tinatanggap nyo pa rin yan. Nag-aagawan pa kayo. Di ba kayo nandidiri? Kasiping nung isa sa isang araw, tapos kinabukasan, ikaw naman yung kasiping. Di ba kayo nandidiri sa mga katawan ninyo? Nagpapasahan kayong laway, 3? Te, mandiri ka. Kahit maawa ka na lang sa sarili mo, ginagawa kang parausan, ginagawa ka namang maid, ginagawa kang ATM, ng jowa mong feeling ko naman, di naman yan ganun kagwapo. Ayun nga po, ang napakataas po ang tingin niya sa sarili. Ano yan? I-choice mo yan. Nag-boyfriend ka ng gwapo. O, laitin mo na, pero te, ang totoo, mahal mo pa. O, di ba? Lait-laitin mo man, te, sinong mas tanga? Siya, sabihin na natin nagago siya, at least siya, nakukuha niya yung gusto niya. Nag-e-enjoy siya sa mga ginagawa niya. Eh, ikaw, kahit laitin mo siya, tawagin mong mataas yung tingin niya sa sarili niya, hindi naman siya gwapo, hindi naman siya mayaman. Te, sino ba namang naghahabol? Siya ba? Siya po nagsasabi sa akin na kasalanan ko daw po dahil nag-boyfriend. Ay, nako, te, tantanan mo na. So, ano, te, by the end of this day, anong gagawin natin? Ikaw na magsabi sa akin, parang awa mo na, hindi ko na kailangan sabihin. Kasi sabi po niya, nitong Saturday, mag-uusap. Sabi niya, Wag nang usap! Bakit pa mag-uusap? Ano pang pag-uusapan? Te! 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 Gumising ka, te! So ngayon, hihiwalayan ko na lang po, DJ. Ay, hindi, te! Makipag-on ka pa! Diba? Tuloy mo pa! I-push mo pa! Obviously, oo naman, te! Pinag-iisipan pa ba to? Hindi ko nga alam kung ba't tinawag mo pa to eh. Dapat to hindi mo na tinatawag to, te. Dapat to nakakapag-decide ka na sa sarili mo lang. Wala ka nang makitang maganda sa lalaki. Wala na nga siyang ginawang tama eh. Ano pang rason para magstay ka? Te naman. Ngayon kung meron kang gustong sabihin para makipaghiwalay ka na dito sa lalaking to at utang na loob, maawa ka sa sarili mo. Mandiri ka naman. Huwag ka naman tumanggap ng lalaki na nung isang araw, ang kasiping ibang babae, parang awa mo na, te. Magkaroon ka ng konting dignidad. Anong gusto mo sabihin dito para makipaghiwalay ka na sa lalaking tong kala mo namang gwapo? Ayun po, this time, gusto ko lang sabihin na talagang hindi ko na rin mahal kita, pero hindi ko na rin kaya yung ginagawa mo sa akin. So, dahil pinapakita mo na rin naman na wala na rin akong halaga sa'yo, ako na lang yung nag-i-initiate pag hindi na po siya tumatawag, ako na lang yung nag-i-initiate na tumatawag, parang ako na po yung talagang naghahabol. Pero this time po talagang nagising na po ako sa katotohanan na ayaw ko na rin po. Masakit man po, pero gusto ko na rin po itama yung katangahan na meron sa akin ngayon. Yun lang po, DJ Lala. Love, maawa ka na lang sa sarili mo kahit yun na lang yung ibigay mo sa sarili mo. Kung wala kang self-respect, kung naubos na yung respeto sa sarili mo, yung pagmamahal sa sarili mo, awa na lang. Ibigay mo yun sa sarili mo. Walang kahit sinong babae ang deserving na pumasok at magstay sa ganitong klaseng relationship. Yang lalaking yan, utang na loob. Niwala pa yan sa kuko ni Piolo Pascual. Kaya wag niyong pag-agawan. Wag niyong tiisin na dalawa kayo. Hindi yan mayaman, te. Katulad ninyo, kumakayod lang din yan sa ibang bansa. Pareho lang din kayo ng currency ng kinikita. Kaya wag kayong magtiyaga.
Diyos ko Lord, hayaan mong one day pagtawanan mo na lang yung sarili mo na, Diyos ko Lord, nagpakabaliw ako sa lalaking to, bakit? Diba? Parang kung iisipin mo, saan ba naman sa tamang pag-iisip ang hayaan mo yung lalaki na dalawa kayo sa buhay niya, te? Diba? Kung gusto pa ni ate, yung kabilang ate magpakatanga, utang na loob, mag-give up ka naan. Mahiya ka na lang para sa mga kapatid mo at syempre maawa ka sa sarili mo. Ikaw na mismo nagsabi di na kayo bumabata. Ikaw ate, di ka na bumabata. Kailangan mong maghanap ng isang taong seryoso. Masyado ka ng matanda para lokohin. Masyado ka ng matanda para gaguhin, te. Dapat by now, marunong ka na. Dapat by now, alam mo na yung mga dapat na ginagawa mo at hindi mo dapat ginagawa. Dahilan kung bakit magsistay ka at hindi dahilan para magstay pa. Dapat alam mo na yan by now, Ann. Naintindihan mo ko, love? Opo. Pabayaan mo na siya, love, ha? Parang awa mo na, huwag ka na bumalik sa kanya. Ako na mismo nagmamakaawa, te. Parang awa mo na, huwag mo nang balikan yan. Opo, thank you po, DJ Lana. Salamat, love. Huwag mo nang balikan yun. Tsaka nun. Bye. Diyos ko, Lord. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko. Siguro kung may kapatid akong ganyan, nagsistay siya sa isang lalaking, dalawa sila, pinependeho siya. Baka yung kapatid ko, kumuha talaga ako ng isang malaking kawa. Alam niyo yung kawa? Yung malaking kawali? Yung pinaglulutuan ng biko? Hampas ko talaga sa kanya hanggang magising siya. Diyos ko, Lord.